what's up mga katrops? Ngayon andito kami sa aming first destination sa aming road trip. So napakaganda ng lugar. Ito yung lake. Bali, ang gagawin natin ngayon, iikotin natin yan. Nakita niyo yan? Papunta doon. Iikotin natin yan hanggang doon sa dulo. Aabutin tayo ng 3 to 4 hours pag iikotin yung buong ano na yan, island na yan. Bali, kung mag-i-stop ka, siguro nasa mga 5 to 6 hours. Depende na yan kung gaano ka katagal mag-stop sa lugar na pupuntahan mo. Yung pangalan ng ano na yan, island na yan, yan yung tinatawag dito ng Bising Sir. So, hindi tayo pupunta dyan kasi island yan eh. Kailangan pa natin sumakay ng boat. Bale, sa likod niyan, doon sa likuran yan, yun yung Grena. So, pupunta din tayo doon mamaya. Nandito tayo ngayon sa pangalawang destination namin. Ang pangalan ng lugar na to ay maganda dahil isa ito sa mga tourist destination. Marami siya mga boats. And then, yung iba mga tourist, kasi pwede ka doon may mga coffee shop, may mga restaurants, pwede ka kumain ng ice cream, lahat-lahat, may mga palaruan ng bata. So, napakagandang lugar. Kilala ko siya ng tao ngayon kasi linggo, at saka maano yung panahon, maambon. So, enjoy the view guys. Ito yung lugar nila. Yan. So ito yung mga restaurants, may mga restaurants dito, coffee shop. So, may CR. CR la ako. Dito video siya. Yan, pwede ka bumili ng ice cream dyan. Tingnan mo yung mga tao. Parang normal lang talaga sa kanila yung panahon ngayon. Kahit umuulan, kahit may mga pandemic. So, ayan, gusto nila maging masaya. I-enjoy lang nila yung moment. Kasi bakasyon nila ngayon eh. Bakasyon ng mga tao dito. Yan, umuulan na. Yan, mga tao dito mahilig sa ice cream. Yan, daming klase-klaseng ice cream na pwede mong pagpilian. Ito mo dito. Yan. Ayun mga katroops, naikot na namin dito sa lugar na to. At alis na kami kasi mahaba pa yung biyahe. Meron pa tayong ibang pupuntahan. So, tara.